What's up mga ka-SFT? Our stories tonight. Towns around Taal Volcano are in lockdown while an explosive eruption is imminent. Sa ilang lugar may mga dumediskarte na dahil sa kawalan ng tubig. At minimum wage sa Pilipinas, pambili lang daw ng pagkain. Live streaming first before airing on GMA News TV, I'm Atom Araulio. Stand with us. Stand for truth. Naka-lockdown na ang mga bayan sa paligid ng Taal Volcano mula nang sumabog ang bulkan. Kabilang na dyan ang Talisay. Narito ang report. Nandito tayo ngayon sa Talisay Road at panapanahon may mga nakakasalubong tayong mga residente na lumilikas mula sa kanilang mga tahanan. Tay, taga saan po kayo? Laurel po, Barakailong po. Malapit sa bulkan dito sa baba o dito na sa may mas mataas? Mataas pa po. Mataas. Hindi naman kayo pinapa-evacuate? Lahat po kami. Pati po kayo pinapalikas? Opo. Ay, kaya nga lang po kami talagang walang pagkain kaya nagagawa po kami ng paraan eh. Meron po ba kayong pupuntahan? Meron naman po. Saan po kayo pupunta kung kailangan kayong lumikas? Diyan po sa Cavite po. Sa eskwelahan muna. Opo. Ay, ito yung isda. Oo. Hindi naman ho namin yan ibibigta. Pangkain lang ho. Pangkain lang namin. Hindi ko kayo natatakot kasi ito po yung medyo tagilid na, di ba? Lutang na hangin. Oo, ay kanina nagluto yung aking yung aking mga kapatid daw. Eh, tumikim muna ako. Ngayon, kung yung mangyayari sa akin, hindi papakain naman ako. Kamo, nagsisima tayo na. Oo, nagsisima tayo lang ako. Yung madadaanan dyan puno, yung ganyan. Yung mga dahon niya, nalalaglag na lang, parang mamamatay na mga puno eh. Sa tingin lang namin. Sabi ko, parang mamamatay na lahat ng puno. Sabi ko, pag namatay ang puno, wala na kaming hanap buhay. Pag tumagal pa yan, siya, kawawa na. Wala na. Sabi ko, paano na kami? Parang magugunaw na yata ang mundo. Para sa tingin ko, magugunaw na ang mundo eh. Halos wala ng tao dito sa bayan ng Talisay na katabi lamang ng lawa at malapit sa Taal Volcano. Pero inabutan natin itong isang pamilya dito na naglalamay pa. Mukhang nahihirapan sila na dalhin yung kabaong ng kanilang mahal sa buhay. Kaya tamang-tama naman at dumating yung Philippine Air Force at tutulungan na silang lumikas. Ito na binababa na yung kabaong. Naglalamay po kayo nung sumabog yung bulkan? Yung gabing yun. Oo. Hindi ba kayo nangamba na sabi ng mga otoridad baka sumabog yan anytime? Nangangamba pero wala ako tayong alang iwan namin ng nakakawa po naman. Medyo masakit pero talagang kailangan eh. Kaya hindi namin nakakayaawa. Hindi namin mabibigyan ng magandang libing. Lang ang masakit. Sa sitwasyon ngayon, dito sa Talisay at iba pang mga bayan sa paligid ng Bulkang Taal, kitang-kita mo na meron itong malaking epekto sa kanilang kabuhayan. Kakausapin natin ngayon si Kagawad mula dito sa Barangay Caloocan para bigyan tayo ng idea kung ano ba yung mga hinaharap nila.
Kagawad, ano po yung nangyari nung linggo? Pwedeng pakikwento lang sa akin kung ano yung inyong nakita. Nung pong araw ng linggo, may nagtawag sa akin sa cellphone. Sabi sa akin, kagawad, balita namin pumutok na raw ang bulkan. Nainggan niyo po akong bumaba dito mismo sa tabi ng dagat. Kitang-kita ko po talaga ang pagsabog. Maya-maya po, nagpapataka na ang mga bato-batong maliliit. 2:00 at 4:56 ng umaga po. Sobrang ang lakas. Dasal, sobrang pong lakas. Hanggang sa kami po, napadiyos ko po, kami po inyong tulungan. Wala pa ring kuryente at tubig sa mga lugar na apektado ng pagsabog ng Taal. Kaya ang iba, sa ilog na lang muna umaasa. MJ Jeronimo reports. Tila back to basics ang mga residente ng Alfonso, Cavite. Sa ilog na ito, umiikot ang buhay nila ngayon. Simula kasi nung mag-alboroto ang bulkan noong January 12, wala nang lumalabas na tubig mula sa mga gripo. Dito sa isang ilog sa Matagbak, Alfonso, Cavite na napili ng ilang mga residente na maglaba, maligo, kumuha ng tubig, inumin at panluto dahil ilang araw na araw sila na walang tubig at walang kuryente dahil isa ito sa mga epekto ng pagsabog ng Taal. Ang 64 years old na si Aling Florenda, di na raw mabilang ang taon kung kailan siya huling naglaba sa ilog. Mahirap nang lumusong, matanda na. Alang hindi lumusong kahit nang hindi na kaya eh. At kailangan maligo, kailangan maglaba. Ay, wala kaming ilaw, wala kaming kuryente, wala ring tubig. Full force ang kanyang pamilya sa paglalaba mula anak hanggang apo. Nung may edad-edad na, hindi na kami naparito. At nung nawalan ng tubig, di naglalaba na uli kami dito. Dito na rin daw sila kumukuha ng may inom na tubig pati na ang ibang residente. May bukal din kasi dito kung saan malinis ang dumadaloy na tubig. Linis kasi siya, malinis. Maswerte pa sila dahil marami ang walang supply ng tubig at namumuhay ngayon sa dilim. Marami kasi sa mga infrastructure ng kuryente at tubig ang napasuka ng abo. Yung mga 1,300 transformers ng Meralco na puno ng alikabok. So kailangan buksan na rin yun isa-isa. Yung pong ating mga pumping station is kailangan po ng kuryente bago po magkaroon ng para po umandar at deliver, mag-pump ng water papunta po sa mga household. Bukod sa mga residente ng Alfonso, nangangailangan din ng water supply ang libu-libong evacuees mula Batangas. Kami po ang naging takbuhan ng mga taga Batangas dahil malapit lang po kami sa kanila. Ginagawa naman daw ang lahat para makabalik sa normal. Meralco said they're working round the clock. Hopefully by Friday, 100% complete na. Sa ngayon, kanya-kanya munang diskarte ang mga residente ng Alfonso kung paano sila magkakaroon ng supply ng tubig. Inaasahan naman na sana, hindi matapos ang linggong to ay magkaroon na sila ng water supply. Hindi lang para sa mga residente ng Alfonso, kundi pati na rin sa mga evacuees na nakikituloy muna dito. I'm MJ Jeronimo and I stand for truth. Tanong ng iba, pwede nga bang gumamit ng aircon habang may ashfall? Hindi naman kaya masira? JM Encinas finds out. Pinaghalong tubig at alikabok. Ganito kadumi ang air condition na ito matapos linisin. At kahit pa nga raw nagkaroon ng ashfall nitong nakaraan, bunsod ng Taal volcano eruption, ginamit pa rin ito. Okay naman yun. Hindi naman talaga delikado. Katulad niya, napakalayo na. Okay yun. Pero si Mang Edwin, piniling wag nang mag-aircon noon. Wala na rin daw siyang balak munang ipalinis ang kanyang aircon unit. Hindi siguro dahil minimal lang naman yung naging epekto ng asphalt dito sa lugar namin. Quezon City naman, hindi gano'n. Kung hindi nila gagamitin yung aircon nila, wala akong masisip-sip na asphalt yung fan. 6 months to 1 year dapat ipa-check up at ipalinis ang mga air condition unit. Partikular na rito yung split type aircon dahil exposed daw ang inverter nito at malakas humigop ng alikabok.
Ang magkasintahang sina Christine at John, madalas ipalinis ang air condition ng kanilang sasakyan dahil mahilig silang mag-long drive. Very important kasi di ba pag bumibiyahe ka, ang hirap. Lalo na pagka mga long travel, long drive, sobrang hirap kapag wala kayong aircon or nasiraan kayo. Hindi dahil na isara natin ng mabuti ang bintana at pintuan ng ating mga sasakyan, ibig sabihin ay hindi na ito papasukin ng alikabok o ng ashfall. Dapat lagi nating siguraduhin na ating maioon yung car ventilation button. Ang condenser daw kasi ng sasakyan ay exposed at hindi may iwasang pasukan ng dumi gaya ng abo. Kung sakaling ito ay maranasan, huwag hayaang tumagal ng ashfall sa condenser ng sasakyan. Kung walang pressurized water, maaaring gumamit ng ordinaryong hose para kahit papaano ay mabawasan ng abo. Makikita nila yung temperature nila, mag-high temp na yan eh. Kasi hindi na kaya ng compressor yan dahil high pressure na siya eh. Pero paalala sa ating mga kababayan na kung ang inyong lugar ay malapit sa affected area ng ashfall, dito ipinagbabawal ang paggamit ng air condition dahil maaaring maging sanhi ito ng pagkasira ng inyong appliances. At kaysa gamitin ng sasakyan sa pagbiyahe, mas mabuting manatili na lamang sa inyong mga tahanan at maiwasan ang anumang kapahamakan. I am J.M. Encinas and I stand for truth. Mahirap maging minimum wage earner, pero lalo pang mahirap kung sa Pilipinas ka nakatira. May ulat si Manal Sugadol. Ano po kinukuha niyo, yung tiyan o yung itlog niyan? Lugaw sa kanto ang palaging pantawid gutom ni Kuya Anthony bago pumasok sa trabaho. Sakto lang daw kasi ito sa kanyang budget kada araw na 25. Karpentero, may asawa at anak at sa minimum wage lang kasi ang sweldo niya. Ang 537 hindi po sasapat talaga sa isang pamilya. Masyado pong maliit dahil tumataas nga yung mga bilihin, yung sahod mabagal ang pagtaas. Si Alan naman, pintor at sumusweldo rin ng minimum wage. Piniling kumain sa karinderya dahil pasok pa naman daw ito sa kanyang weekly food budget. Sa isang linggo, 1.5 ang budget namin. Tapos yung matitira nun, yun yung pang-budget ko kasi stay-in ako eh. Tapos iniiwan ko sa kanila 1,000. Street sweeper naman si Lola Lucia, 77 years old at 5,000 kada buwan ang sweldo niya. Tumaas na raw ito kumpara sa 2,000 sweldo noong nakaraang taon. Ako lang po ang bumubuhay sa sarili ko. Marami nga po kong anak, puro wala naman trabaho maganda. Batay sa research ng PICOD, may 10.2% increase sa monthly net pay ng minimum wage earner sa Pilipinas. Dagdag pa rito, 75.1% ng sweldo ng mga minimum wage workers ay ginagastos para sa basic food items lamang. Tumaas man ang sweldo, napupunta lang halos sa pagkain dahil sa mahal ng bilihin. Sagot naman ng DOLE, dito po sa Asia, ganun na rin po dito sa ASEAN. Tayo po ang may pinakamataas na minimum wage. Walang tax yung natatanggap ng ating mga manggagawa bilang minimum wage earner. Sabi ni Economics Professor Toby Munsod, may general increase man sa minimum wage, may mga napag-iwanan pa rin, lalo na sa mga probinsya. Magkakaiba kasi ang wage hike, depende sa lugar, pati na ang presyo ng bilihin. Some provinces got worse. So it's not true that everyone is better off, right? Some went up, some went down. But in all, there was a general increase. Pero, hindi raw dapat umasa lang sa paghingi ng minimum wage hike dahil ang mas mahalaga, magkaroon ng bagong skills ang mga manggagawa para mas lumaki ang kanilang kita. Hindi sa kailangan ng more jobs, but we need jobs that are more productive so people can earn more. Not earn because the minimum wage is higher, but because the jobs are really more productive, that they deserve greater earnings. I am Manal Sugadol and I stand for truth. For the first time, nasa Pilipinas ang Chinese Coast Guard at napaka-friendly pa ng ating reception sa kanila. Alam naman natin na marami tayong issues with the Chinese Coast Guard, yung mga mangingisda natin, sinasabing binubuli sila, and even the members of the media ay may mga reports na pinapaalis talaga, itinataboy sila ng Chinese Coast Guard pag bumibisita sila dun sa mga disputed areas. Anong tingin mo dito, Richard? Wala bang choice ang Pilipinas kundi maging friendly, or is this a sign of
our general position when it comes to the West Philippine Sea? Well, yung being friendly is the best way forward. Ito yung position ng Vice Admiral Garcia, no? Yung new head ng PCG. No? But we have to put this into a broader context. Dalawang factors. No? First of all, Atom, we have to take into consideration the fact that yung Philippine Coast Guard was almost a minimal to negligent player just a few years ago. Pero after yung Scarborough Shoal crisis noong 2012, na-recognize ng Philippine governments na kailangan talaga mag-invest dito sa kapasidad ng Philippine Coast Guard. In fact, one reason na we had the Scarborough Shoal standoff was because wala tayong mga sapat na multi-role vessels which could travel all the way to Scarborough Shoal, kaya nagpadala tayo ng mga gray hull or warships, and that escalated the situation. If we had, back in the day, no, a more capable Philippine Coast Guard, siguro we could have avoided the whole Scarborough Shoal crisis altogether. So after 2012, the Aquino administration, the Duterte administration, but also yung mga allies natin, especially Japan, and also United States, ay tumulong. Yung Philippine Coast Watch Center ang ginawa, nagbigay ng maraming multi-role vessels ng Japan. So the first thing we have to keep in mind here is that the Philippine Coast Guard has become much more capable force. At last year, they were upgraded to become yung parang overseer ng ating policy sa West Philippine Sea. The second factor we have to keep in mind here, Atom, is the Philippine Coast Guard is also increasingly become the kind of a kingmaker. Kasi over the past 3 years, nakita natin na may parang, hindi naman hidwaan, but there's some sort of a lack of consensus between the President Duterte and some of the folks in the Malacanang and the AFP and Secretary Lorenzana. So nakita natin on many instances the AFP, Secretary Lorenzana spoke in a different tone. No? For instance, pinablock nila yung Chinese potential acquisition sa Hanjin, yung sa Fuga Island sa Taiwan, ayaw ng Philippine Navy, while President Duterte is more open to Chinese investments, including strategic sectors. No? So Philippine Coast Guard is suddenly become parang sila yung kingmaker, no? Another force, ano? And Another this voice. is where it's important dahil yung new head ng Philippine Coast Guard, si Admiral Garcia, someone I've known for years. He's very vocal, he's a scholarly person, at he's very confident about his position. At ang kanyang position is much closer to President Duterte. So you now have Philippine Coast Guard and President Duterte both pushing for closer ties with China. But the question is this, over the past 3 years, Atom, no, we have been friendlier to China. Pero ano bang epekto doon on the ground? Has it really improved the conditions for the Filipinos? Well, thank you for Chinese Coast Guard for bringing food and bringing masks for people because of the Taal volcano. But what we also need is for the harassment of our fishermen to stop. And it doesn't help, Atom, no, to see yung mga Coast Watch vessels nila, no, have 76mm guns. No? These are monster ships that are as big or even bigger than our warships. So is this really a friendly visit, or is this to actually cement the Philippines' quiescent policy doon sa West Philippine Sea? Manatiling updated tungkol sa Taal Volcano by visiting GMA News Online and our social media accounts. Thanks for watching. I'm Ato Maraulio. Stand with us, stand for troops.